Okay, so sa video na to, ang i-discuss natin is yung derivative. Okay, kung mapapansin nyo, nagsimula tayo sa rate of change and then ngayon derivative na, kumbaga parang eto na, papalapit na talaga tayo ng papalapit sa, kumbaga sa differential calculus talaga. Kumbaga, kung yung rate of change, parang ano pa lang siya, yung pathway siya, papunta sa room ng differential calculus, ito yung parang pinto na. So, parang kumakatok tayo sa pinto ng diffcal talaga by discussing the derivative. Okay? So, ano nga ba talaga yung derivative na yan? Okay, bigyan lang natin siya ng formal explanation. So, basahin ko muna. So, the derivative gives us the equation of the slope of the line that is tangent to the graph of a function. Okay, so himayin natin. Unang-una, ang binibigay sa atin ng derivative is yung equation. Equation siya. Equation ng slope ng line. Okay? So, kung may line tayo, ang kinukuha natin is yung slope. Yung slope doon, meaning yung rise over run or yung change in y over change in x. Okay, so yun. So, yung equation ng line na yon na tangent, okay, take note, na tangent sa graph ng function natin. Okay, sa graph ng function. Okay? Ngayon, sige, ganito, masimayin pa natin. Kung may function tayo, may graph yun, syempre, di ba? Okay? Ngayon, yung mga tangent line doon, kasi let's say may function tayo na ganito. Sige, paano ba? Ganyan, okay? Kung may tangent line tayo dyan, okay, palitan ko lang kulay. Kung, let's say, may tangent line tayo dito sa point na to. So, siguro mga ganyan. Okay, yan. Kung may tangent line tayo dyan, syempre, mag-iiba-iba naman yan kung dito yung kinuha natin na point, diba? Kung nandyan yung point natin, syempre, yung tangent line natin dyan is sort of ganito na. Okay? So, bali, ang point ko lang is nag-iiba-iba. Nag-iiba-iba yung tangent line natin. Okay? Ngayon, ang binibigay sa atin ng derivative is yung equation mismo. Equation ng slope ng line. Take note, hindi equation ng line mismo. Equation ng slope ng line. Equation ng slope ng line na tangent dun sa graph natin. Dun sa graph ng function natin. Okay? So, yan. Siguro, ano ba, kung di pa siya nag-make sense masyado, kung siguro further down the line, pag mas na-discuss na natin siya and then mas naintindihan nyo na, balikan nyo yung definition and sobrang mas mag-make sense siya para magkiklik na lang siya biglaan pakabasa nyo. Okay, so don't worry muna. Okay, ngayon naman, di ba, kung matatandaan nyo pa, kapag binigyan tayo ng function, sinusulat siya normally as f of x, di ba? F of x equals something, or y, di ba? Y is equal to, bigay sila ng function, pwedeng, let's say, ano ba, x cubed minus 3, mga ganyan, di ba? Okay. Ngayon naman sa derivative, kapag dinerive natin yan, kapag dinerive natin yung f of x or yung y, bali, kapag isusulat natin siya, is ganito siya. Okay? So, pwede siyang isulat as f prime of x. Okay? So, yan yung one way. Another way is y prime. So, y prime, same lang yan. And then, isa pa is yung dy over dx. So, pwede rin siyang sabihin as change in y over change in x. Pero, yun, dy over dx siya. Meaning, yung derivative ng y with respect to x. Okay? So, yung derivative nito with respect to x. Ito, same din to. Mas mag-make sense din siya the second time around na ma-encounter niyo siya. Okay? So, don't worry muna. Lalatag lang natin yan. Pero, kapag importante naman, bibigyan ko naman ng emphasis. Okay? So, yan. Bale, meron na tayong definition ng derivative. Meron na rin tayong, nabanggit na rin natin kung ano ba yung f prime of x or yung y prime, which is same lang naman sila, or dy over dx. Okay? So, ngayon, mag-dive deeper na tayo. Okay? Ngayon, kung babalikan natin yung mga na-discuss natin sa previous video, okay, di ba? Na-discuss natin to, na kapag galing tayo sa average rate of change and then nag-transition tayo, kukunin natin yung instantaneous rate of change, pwede natin itong gawin. And then, ang ano lang natin is kukonsider natin yung moment na yung h is lumit na siya ng lumit hanggang sa dumating na nag-approach na siya ng 0. Okay? So, diniscuss din natin yan dito. Bali, binigyan natin ng specific na example. Okay? So, may function tayo na f of x equals x squared. However, ang kinuha natin is yung slope when x equals 0.5. Okay? So, take note natin yan. Ang kinuha natin is yung slope of the function Ang kinuha natin is yung slope of the function f of x equals x squared when x is equal to 0.5. Okay? So, tandaan yan. However, ngayon, ang dinidiscuss natin, yung derivative mismo, ang gusto natin kunin is yung equation mismo. Okay, balikan natin yung definition. Ang gusto natin kunin is yung equation mismo nung slope ng line. Okay? Dito, ulitin ko, ang nakuha natin is yung slope ng line at a certain point. Ang gusto natin sa derivative is makuha yung equation nung slope ng line para sa buong function. Okay? Yung slope ng line na tangent dun sa graph ng function natin. Okay? So, ayan yan. So, ngayon, kung babalikan ulit natin, balian lang siya. So, f of x plus h minus f of x all over x plus h minus x. So, nag-cancel out lang yung dalawang x's. So, h yung natira sa baba. And then, yun nga, kukunin natin yung limit. Kinuha natin yung limit as h approaches 0, di ba? Okay. So, yan. Bale, same lang din. Ganun din ang gagawin natin dito kapag nagkuha tayo ng derivative. Okay? So, dito pa lang, sasabihin ko na ito yung long method. Okay? Ito yung proper method. Ito yung long method. Ito yung, kumbaga, ano talaga nangyayari. Okay? Pero, don't worry kasi di ko na kayo ipapapractice nito.
kasi may shortcut method tayo, may mga power rule tayong tinatawag, may mga kung ano-anong rule. Sadyang importante lang na malaman nyo muna talaga kung ano yung nangyayari. Okay? So yan, na-discuss na rin natin naman sa previous video kung bakit ganito siya, and then kung bakit natin kinuha yung limit as h approaches 0, and then yun nga, ang nakukuha natin dito is yung derivative. Okay? So pwede natin sabihin na equal to sa, palitan ko na yung kulay. So equal siya sa, pwede nating f prime of x. Okay? So f prime of x. Okay? So yan siya. Ngayon, let's say binigyan tayo ng function. Okay? So, binigyan tayo ng function. Ganun din. Gamitin natin to. So, f of x equals x squared tayo. Mag-stick tayo dyan. Okay? Pero this time, hindi tayo kukuha ng derivative niya at a certain point. Ang kukunin natin is yung derivative niya para sa buong function na yan. Okay? So, ngayon, ipasok lang natin siya rito. Okay? So, di ba, kung matatandaan nyo, kapag binigyan tayo ng, let's say, f of x equals x squared, and then pinahanap yung, halimbawa, let's say, for example, f of 3, substitute lang natin yung 3 sa lahat ng x's dito. So, magiging siyang 3 squared, which is equal to 9. Okay? Same goes for this one. Okay? So, bunayin ko lang to. So, same dito. Ngayon, dito, x plus h yung pinapapasok sa atin dun sa function natin na original. Okay? So, yun ang gagawin natin. So, magkakaroon tayo ng x plus h quantity squared. So, x plus h quantity squared. And then, minus f of x. Ang f of x natin is x squared lang din naman. Minus x squared all over h. Okay? Ngayon, kung i-foil method natin to, so, x squared plus 2xh plus h squared minus x squared. Okay? All over h. Okay? Kung mapapansin natin, pwede tayong mag-cancel out ng dalawang x. Ng dalawang x squared, I mean. Yan. Okay. So, kung papatuloy natin, magkakaroon tayo ng 2xh plus h squared over h. All over h pala. Okay? So, yan. Kung mapapansin natin, pwede tayong mag-cancel out ng h sa buong, sa numerator and sa denominator, di ba? Pwede tayong mag-factor out yan ng h. Sige, pakita tuloy natin para, yan. So, kung mag-factor out tayo ng h, matitira is 2x plus h. Okay? All over h. Okay, may nakalimutan ako. I'm sorry. So, limit yan lahat. Limit yan ng lahat ng yan as h approaches 0. So, limit as h approaches 0. Okay? Ito, na-discuss natin ito sa previous video. So, balikan nyo na lang kung gusto nyo ba ng refresher. Limit as h approaches 0. Okay, so yan. And then dito, pwede na ulit tayo mag-cancel out. Pwede na ulit tayo dyan. I-cancel out natin yung h. Okay? And then, yun. Ang natira sa atin basically is limit of the function as h approaches 0. So, limit of 2x plus h. Okay? So, ngayon, pwede na tayo mag-substitute. So, substitute natin yung h ng 0. Okay? So, ang makuha natin is 2x. Okay? Okay, ito. Sinabi na natin, nang nakuha natin dyan is siya na yung equation ng derivative. Okay? So, f prime of x. Okay? Okay, yan. So, anong sinasabi niyan? Bale, ang sinasabi nito is, kung let's say, magbigay tayo ng specific na point, okay? Let's say, try natin yung 0.5 kasi tinry natin yung 0.5 dati, di ba? Nung sa previous video, sa simula pa lang, sinubstitute na natin yung 0.5, di ba? So, this time, yung x muna ang ginamit natin, and then, nakarating tayo rito. So, kung mag-substitute tayo ng 0.5 dyan, so, f prime of x, f prime 2, 0.5 pala, I'm sorry, but 2. So, f prime of 0.5 is equal to 2 times 0.5, which is ultimately equal to 1. Okay? Then, kung babalikan natin, 1 din yung nakuha natin, di ba? Okay? So, ganun lang siya. Kung mag-substitute ka ng ano ba, let's say 3, when x equals 3, ang f prime of x mo ron, ang f prime, when x is equal to 3, is equal to 2 times 3 is simply equal to 6. Okay? So, ganun lang siya. Okay? So, yun siya. Bali, equation ang nakukuha talaga natin kung i-derive natin ng isang equation din. Okay? And then, kung gusto natin kunin yung slope, okay, balikan ulit natin. Ulitin ko to. Kung gusto natin kunin yung slope nung line na yon dun sa specific na point na yon, okay, gamit, di ba? Okay. Linawin ko. Since may nakuha na tayong equation para sa derivative, which is ito nga, yung f prime of x is equal to 2x. Okay? So, may equation na tayo. Kung gusto natin kunin yung slope ng tangent line sa isang specific na point, i-substitute lang natin yung value ng x na yon dito. Okay? And then, makukuha na natin dun yung slope ng line na tangent sa graph na yon when x equals dun sa specific na number na yon. Okay? So, yun lang siya. Sige, isa pa tayong example. Let's say ito. So, binigay sa atin na function is f of x is equal to x squared plus 2x plus 17. Okay? So, ganun lang din. Okay? So, limit yun lang din, ipasok lang din natin yung x plus h sa mga x's dyan. So, magkakaroon tayo ng x plus h squared plus 2 x plus h. Tama ba? So, plus 17. Okay, ito pa lang yan yung f of x plus h pa lang yan. Okay?
And then, sige, lagyan natin ng bracket. Minus f of x, which is yung x squared plus 2x plus 17. Okay? So, all over, sorry. So, sige, ito na lang. Yan. All over h. Okay, close bracket. So, limit as h approaches 0. Okay, so ganun lang, di tayo agad pwede mag-substitute ng 0 sa h kasi magkakaroon tayo ng 0 sa denominator. So, try natin itong i-manipulate. Try natin silang simplify. Okay, so ito, kung i-FOIL method natin, so x squared plus 2hx plus h squared plus 2x plus 2h plus 17. Okay, and then ito, i-distribute natin yung negative sign. So, minus x squared minus 2x minus 17. Okay? So, all over h ulit. Okay? All over h. Ngayon, try natin mag-cancel out. Kung may mga-cancel out ba tayo. Okay? So, meron tayong positive x squared, may negative x squared. So, wala na yung dalawang yan. And then, may plus 2x, and then may minus 2x. Ano pa ba? Meron pa ba? So, meron tayong 2hx plus h squared plus 2h. Ito pa. Plus 17, and then minus 17. Okay? So, ngayon, patuloy tayo. Isulat natin yung mga natira. Okay? So, limit ulit, huwag kalimutan, as h approaches 0. Okay? So, limit as h approaches 0. Ang natira is 2hx plus h squared. Yan na lang. May plus 2h pa. Plus 2h all over h. Okay? So, yan siya. As h approaches 0. So, ngayon, kung mapapansin ulit natin, pwede tayong mag-factor out ng h sa numerator, di ba? So, dito siya mapupunta. So, limit as h approaches 0. So, yan. Labas natin yung h. So, 2x plus h plus 2. Tama ba? Yes, tama. Okay. All over h. Okay. And then, pwede natin i-cancel out yung h natin. Okay. So, yan. Lasin natin yan. Ang natira sa atin basically is, sige, kasya pa ba ng space? Sige. So, 2x plus h plus 2. So, sige. Sulat ko na lang kasi di ko sure kung naaabot pa ng pag-record ng screen ko. So, alasin ko lang to ha. So, sige, meron pang sobra. Yan. So, ngayon, ito, kung papatuloy natin siya rito. So, limit, as h approaches 0, so 2x of 2x plus h plus 2. Okay, as h approaches 0, pwede na tayo mag-substitute ng h dyan. Okay, ng 0 sa mga h. And then, sige yan, alam natin na yan, equal yan sa f prime of x, di ba? So, ang f prime of x natin, or yung derivative ng equation natin, is equal siya sa, so 0 na to, so, 2x plus 2. Okay? So, balikan ko lang yung nag-substitute po tayo rito. Ito pala. So, nag-substitute tayo dyan ng 0. So, basically, pwede natin sabihin na inalis na to. So, naging 0 na siya. Kasi sinubstitute na natin. Kasi yung hinahanap natin is yung limit of the function as h approaches 0, di ba? Okay. So, dito, ganun lang din. Nag-substitute tayo ng 0 dyan. So, mawala na yan. Magiging 0 na. And then, yun lang basically. Bale, meron na tayo ngayong equation nung derivative nung function na to. Okay? So, f prime of x is now equal to 2x plus 2. Okay? Siguro feel ko may mga nanonood dito na alam na yung power rule or may alam pang iba na advanced na sa calculus. Pero, yun lang. So, bale, wag lang mainip kasi para sabay-sabay lang tayo. Kasi, posible, baka lang na may iba pang di pa alam. So, para sabay-sabay lang din matuto. Yun. So, yun siya. Basically, ito yung derivative ng function na to. Ng f of x. Okay? So, ito yung f prime of x when f of x is equal to x squared plus 2x plus 17. Okay? Ngayon, nabanggit ko kanina na ito is, di naman talaga siya yung gagamitin talaga kapag nagde-derive tayo. Kasi may mas madaling method talaga. May mga mas madaling method. Ito lang talaga yung kung ano yung nangyayari. Okay? Ngayon, yung mga na-discuss natin dito sa video lang na to, itong video na to, don't worry kasi hindi naman talaga siya yung gagamitin kapag nag-solve na kayo kasi masyadong mahaba to. Okay? Bale, kinailangan lang talaga natin siyang i-discuss kasi so, helpful siya na malaman nyo siya. And yun, bale, wag lang ma-overwhelm kasi kapag nagdi-derive talaga, sobrang daladali lang talaga, sobrang bibilis lang madalas. Depende pala, di naman pala sobrang mabibilis. May mga mahaba talaga, pero on a more general note, hindi siya kasing haba ng mga ganito. Yung parang, yung parang nagaganyan tayo, di ganun kahaba ng mga ganyan, okay? So, yun lang siya. So, wala ulit tayo ritong practice problem kasi kung bibigyan ko kayo, masyadong mahaba lang yung solution and di ko nakikita na worth siyang gawin kasi yun nga, may mas madaling method nga na i-discuss natin sa next video. So, sa next video, i-discuss natin yung power rule. Okay? So, yun lang siya for today. So, I'll see you sa next video. So, yun. Bye-bye!